Hi guys, it's me again, Pherl. Welcome back to my channel and welcome back to Pherl TV. How to cook a delicious pinakbet. Okay? In order for you guys to learn on how to cook a delicious pinakbet, you should watch the full video, okay? And then please click like and subscribe, okay? And ring the bell button in order for you to get updated of the new vlogs that I will be posting soon, okay? Welcome back to my channel. Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Welcome to Pherl TV. Sa araw na ito, ako ay magluluto ng pinakbet, okay? So, gulay. So, I want to cover this video because I know that some young women and young men are not yet familiar on how to cook pakbet, okay? So, may iba kasi na gumagawa talaga ng pakbet na hindi naman talaga ganoon kasarap. Sorry to say ha. But as a wife, we should from time to time cook food that is acceptable to our spouse, okay, or to our wife, okay, so that the food that we cook is not rejectable, okay. So at this point of time, I will cover once again how to cook pinakbet, okay. So ayun guys, natutuwa ako dahil binigyan ako ng aking mabait na kapitbahay ni Ate Weng. Lahat ng mga gulay na yan ay bigay niya pwera sa sa bawang, sibuyas, tsaka sa meat, okay? So, yan, binigay ni Ate Wing yan. Ating mga sangkap ay okra, string beans, okay? Tapos, talong, okay? Okra, talong, string beans, kalabasa, ampalaya, okay? Tapos, ito yung, natin, pang sahog. And then, bawang, sibuyas, at saka kamatis. Okay? So, bago tayo magluto guys, maaari po lamang ba na i-like and subscribe nyo ang aking channel para maging updated kayo sa mga parating ko pang video. Okay? At makita nyo din sa playlist ko ang aking mga cooking tutorials. Okay? There are a lot of videos that you can learn from it. Okay? Mga pang business. Okay po? Guys, ang mga kakailanganin nating sangkap sa pagluluto ng pinakbet ay ang talong, okra, sitaw o string beans sa English, karne pang sahog, ampalaya, kalabasa, kamatis, bawang, sibuyas, okay, at mga condiments, palm oil, seasoning, and then ito. Guys, since mainit ng ating kawali, lalagyan na natin, mag-estimate tayo ng at least 3 tablespoon of mantika. Okay? Estimate lang. Estimated. Okay? Painitin natin ang mantika. Tapos, isasangkotsa na natin ang ating bawang, sibuyas, at kamatis. Okay? Bawang. Tapos, kamatis, okay? Ang pagluluto
magluluto daw guys ng isang pagkain ulam, dapat maganda yung pagkakagisa, okay? Pagkakagisa ng bawang, sibuyas, at kamatis. Okay, so right now we're making it well, okay? Ito is no script cooking, okay? That's why I show my face para ma-discuss ko din sa inyo yung ibang mga technique, okay? Mga diskarte sa pagluluto. Hindi naman ako expert, but I've been cooking for how many years na din? Siguro mga 12 years, okay? Nung bata pa ako, hindi ako pinapaluto sa bahay kasi marami akong mga ate, kapatid. So, they're the one who are cooking and naiinit ako during that time. Kasi I feel, yung parang wala kang role, diba? Kasi nga bunso. Nung lumaki ako, tumutulong ako pag hugas ng plate. Okay? So, lagi ako nanonood pag nagluluto. Sila, yung tatay ko, so yun. Kaya, naging weekend na din ako pagluto-luto. So yun. Yan, nilagay ko na yung ano ha, may MMP diretso itong ano. Yan. Diba yun naman ang sinabi, pag nag-vlog ka, dapat natural. Okay, so you're sharing your life to people, diba? Not just the cooking procedure, but your life as well. Ayun. So guys, ayun, ilalagay ko na yung karne. Guys, itong karne, lalagyan mo muna ito ng konting asin, okay? Bago mo, ano, pakahugas mo, malinis na lagyan mo ng asin. Yun yung discarte yan. Yun, okay? Natin yung meat kahit paano. Palabasin natin yung kanyang taba-taba, okay? So we'll cover this for at least 5 minutes. So, yun na guys, 5 minutes na elapsed, okay? Magluto na tayo ulit, okay? Ayan. Kumambot-lambot na yung meat at taba nito. Medyo lumabas na yung mantika, okay? So, ngayon, lagay na natin yung una natin ilalagay guys, yung mga matatagal lutuin, okay? So, ano ba yung mga mas matatagal lutuin? Ang ampalaya yung pinakahuli kasi yung ampalaya, mabilis lang siya lutuin, okay? At saka maganda nga dun half cook, okay? So, una kong ilalagay is sitaw. Okay? Sitaw. Sitaw, Tapos, pwede na din natin ihalo yung, itong talong, okay? Yung talong din, sorry. Yung talong din kasi guys, matagal din lutuin to eh. Okay? Sa probinsya, sa Bicol, ang gamit namin gata, okay? So, ang iba naman, ayaw nito lagyan ng sabaw. So, kung may bata, mas magandang lagyan natin ng konting sabaw, okay? So, I'm gonna add water. So, yun guys, lagyan ko ito ng tubig, para maluto natin yung mga vegetable. Dinagyan ko ng 100 ml, okay, na tubig. Kasi, para maluto yung, tawag ito, sitaw at talong, okay? Tatakpan ko ito guys, Takpan ko siya ulit. So yun guys, dapat pag nagluluto ka, dapat happy ka lagi, okay? And then beautiful. Diba? Kasi if you're not doing it well, sigurado yung niluluto mo, hindi masarap, okay? Kung malungkot ka, kung you're feeling unwell, hindi maganda yung magiging result, okay? So as much as possible, you have to feel good, okay? When you're cooking, okay? So, gusto na natin, ayan, kumulo na yung water. Ayan guys, kumulo na yung water, okay? Ayan. Tapos na, ilalagay ko na din yung kalabasa. Kasi yung kalabasa, matagal din siya maluto, di ba? Ilalagay ko na din yung kalabasa. At yung okra, okay? Yan. Haluin natin guys. Haluin natin. Sarap to. Yung mga gulay na to, very healthy, di ba? Kasi perfect to sa mga kids. Very healthy din kasi organic pala siya guys. So lalagyan ko ng pampalasa guys Malapit na tumaluto, di ba? Papalutuin ko lang to at least half cook. Then kapag half cook na to, i-add ko na yung ampalaya. Okay? Lagyan ko din ng asin, okay?
I will add 3 pinch of salt. 1, 2, 3. Okay? Kailangan din natin yung iodized salt, guys, kasi it's rich in iodine, okay? And it can prevent goiter, okay? Mix natin. Yan. Let's mix. Ay, sorry, my goodness. So, safety first, ayan. Kaya ako gumagamit ako ng dalawang kutsara kasi para hindi siya delikado pag gano'n. Pero kagaya nga kanina, diba? Always ensure safety when you're cooking and you're vlogging as well. So, ayun, takpan natin to in 5 minutes, okay? Balikan natin. Pag, okay na. Let's cover. Natin guys at ilagay na natin ang ampalaya, okay? Ang ampalaya guys, binababad ko to sa tubig na may asin muna bago ko i-ano sa luto. So i-drain na natin to. Ang purpose kasi guys, yung ampalaya, di ba madami yung ano niya, balat niya. We don't know what are yung umakapit sa mga kulubot-kulubot niya. So when we put asin, yung bacteria natatanggal din sa mga kasulok-sulukan, di ba? So ayan. Let's add the ampalaya. It's important that we eat healthy food from time to time to keep us away from any form of illness. Okay. So, haluin natin. Okay. Tapos, takpan natin ulit. After 5 minutes, okay na to.